Hello mga ka-Unax, good day po sa ating lahat. Welcome po sa Unax TV. To this video, gagawa tayo ng quick and easy dish na under 10 minutes na ating ulam. So meron tayo dito ng taugi, carrots, kalahati, mga 100 grams, tuna, then egg. At saka kailangan din natin ng ating garlic na i-blend ko na. So nilagyan ko lang ng oil para hindi siya ma-spoil kagad. First, i-chop lang natin itong ating bean sprout, carrots, yan din natin ang carrots, yan natin julian, siya na sa kanis. Chop carrots, yan, pagsamasamahan na natin silang lahat. Din yan nating tuna, corn tuna, then teaspoon of salt, teaspoon of sugar, one tablespoon of garlic. Okay, lagyan natin ng 1 tablespoon of cornstarch. Then natin lang i-mix para mag-combine yung tablespoon of all-purpose flour. Mix. So check lang natin ang mukha ng kusinero. Then i-start na po tayo magluto. Ito to, pizza pan. Ang gamit dito, pwede natin gamitin sa mag-init tayo ng pizza, gagawa tayong pancake, mag-prito tayong itlog. Ang daming gamit dito, gagawa ka shawarma, pwede dyan. So in the put fire on. Painitin lang natin yung ating pizza pan. So mainit na ating pan, lagyan na natin ng mantika. Medyo makinis po ang ating pizza pan. Anuhin lang natin, kalat lang natin yung mantika. Isang batch na luto yung mga kakarga yung mga tatlo. Ako naroon yung dalawa. At tatlo lang. So okay na yan. Hindi ka na lulit. So ganyan lang. Hindi ang time nito, kailangan natin na slow cooking lang, hinalay yung apoy para hindi masunog agad. Natin yung ating apoy. Ayan. Diba? Ito medyo pakunin natin ito kasi last natin yung apoy. Okay natin. So now, ganyan lang kadali. Kumuha lang ng okoy with tuna. Ating sumakaw na, ready na ang ating vegetable okoy na may tuna.